Naval Leyte para mautala sa mga batanon nila sa Regional Youth Day o sila mga plano for this summer. Tara! Jima Kabakang Bisayang Baki! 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 Uli namin sa buhay natin! Luna from Diocese of Naval. Ang question na get, kung saan plano mo for the summer? Arte. Wow! Papamilyon ka, pool or beach? Pool? Oh, nag-oral ka. Pool or beach? Kasi yan ang postman. No. So, who ka nung between chubby or sexy? Mix. Mix. Hybrid? Sabi 60 Chub up. Chubby. Thank you tayo, Luna. Gina ka ba ka? Bisayang Baki. Sila. Pero kung sa question yun, kung saan mo plano for this summer? Okay ba yun? And healthy ang ating mga body. At the same time, makatabang sa environment just like that. Pool or beach? Beach! Sky? Naman. Hi! Mas natural. Mas natural. Mas Chubby or sexy? sexy, of course. Sky? Fit. Healthy. Thank you kay Leo. Chima ka ba ka? Bisayang Baki! Mary Rose and Cyrene. Thank you pala yun. Thank you pala yun, girl. Thank you pala yun. Thank you pala yun. So, ano yung question kung saan plano nyo for this summer? Ikaw. Ano yung ito mga tanong sa camera? Camera shine. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ano sabi mo talagang mag-outing? Taga-asa tayo mo, taga? Kulaba. Palaba? Kulaba. Kulaba, dili na nasa sa Leyte. Naval, ikaw, Kulaba po. Ay, ito mo din mo, isa yung beauty. Ayun. Kaya samot magitan sa kainit. Then, sige na lang, papilo na lang mo, beach or pool? Anong beach man? Masama. Masama yung beach. Oh my God. Ba't kayo sa beach yung masama? Ikaw, girl. Thank you, girls. So, Jima ka ba kang? Bisayang Baki! Sige, thanks. John, Sean, then Ronnie. Ako rin yung question, ano yung plan niyo for this summer? Other things, maybe mga workshops, Oh my God, like acting workshops? maybe just any opportunities. Oh my God. English pa mo rin. Dugo ang ilong, bitaw. Travel, adventure, Wow. yung dagat. Kuhan ka, kanang, disag ka, prefer. Dili, okay. Dili siya, prefer. Papamilyon mo, pool or beach? Beach. Kaya nga naman, Dagang. o sige, pas niyo sa beach. Dagang unsa? Dagang Steels? Grabe kayo makakasasala ang mga lakiha. Okay, sexy or chubby? Sexy. Chubby. Shadows panlantaw. Chubby sa tinangkaw. Lami. Lumio! Thank you kay guys. So, Jima ka ba kang? Bisayang Baki! Hi guys. Isa ba name mo? Roy. Ano sa plano niyo for this summer? May apostolate, gawa ng plano. Kung wala ka nang maiintindihan. Oh, mo ba? Kung saan daw yung plano kung wala ba apostolate? Balay. Maligo sa balay? Oh, hindi kayo plano summer no? Maligo sa balay. Init man. Actually, this is the Farm Archdiocese of Naval. Yes. Mga seminarians tayo guys. So, minsan lang. Ayun. Pero mga ana gyapon ko, beach or pool? Depende. Pero ikaw, saan mas prefer mo? Boot yan. Bisagasa na lang. Oo. Kaya nga naman, Isagasa. Basta mag-enjoy. Ako na, maligo na kayo siya sa balay. Okay, nagkakain niyo. Balay ganun. Gathering. Summer, magod. May importante ko. Ikaw no, mga kuyog Di dito. na importante kung
sa kanindot ang Di ko lugar. kabadlong, di ko kapabadlong girls. Mga kajima, di ko kapabadlong. Sige, last na lang yun. Mga hero ko sa inyong opinion ha. Chubby or sexy? Siyempre. Sexy. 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 Sexy? Lagigad kayo siya kinatawaan niya. Ay, kuwan, kailangan lang ko. Kailangan, okay. Kailangan ko ito na part. Siyempre, kung sexy, mas attractive. Sige. Thank you guys. O, Jima Kabakang. Isa yung baki. Thanks. Kani mo? I'm JT. Kasi plano nyo for this summer. I want to explore bonding with my family. Family with family. Importante na, girls. Kung pabilihin ka, beach or pool? Beach. Nga naman. Kay mas lugar sa kayo kasi sa pool. Mag-limited ang Bitaw, sakto sa. Oh, one last thing, chubby or sexy? sexy. Kaya nga naman, ang sabi nasa sexy. Wala lang. Flexible. Hoy, flexible ang mga sexy? Yes. Ang chubby di ay flexible na sila. Dog layers. Thank you so much. Yung Jima Kabakang. Isa yung baki. Sige, salamat. Nga na to, Brad. Enrique Arciano. Naradyo yung question, ano sa'yo plano mo for this summer? This summer, ako enjoy ang life sa gasa na lugar. Pag-summer. Sa problema mo, Brad? Wala rin po. Kung pabilion ka, beach or pool? Mas nice ang beach. Ano naman? Kaya beach, Oh, sabi na sa beach. lagyan kang makita, Like, kung saan may mo makita sa beach. fish, shell, then Kung saan din ang beach, mo na lang mag-fish. Di kay beach naman dyan yung sea. Oh, sige. Naik shell, that's white sun. Yeah, sa Beautiful view, beautiful view, beautiful view. Kung saan klase ng view, kapag-beautiful. Like, side tree. Wow, safe! Sige na nga. Chubby or sexy? Kay? Sexy kay beautiful body and Coca-Cola. Baka mag-ex. Okay, thank you so much, Jima Kabakang. Isa yung maki. Ayun, sa'yo tingnan ako. Lorna Lolita Casasti, I'm from Davao, Diocese of Davao. Hindi siya prepared sa yung speech. Then ako rin yung question, kasi plano nung for this summer. For the summer, sorry kay, my summer is over. Dito lang kuan, dito lang katong nangabot ako mga auntie nagikan sa America. Kung saan kalendaryo gamit ni mo na yun? Grabe siya. Ay, talaga sa camera ay. Mo na Ano? siya. Dinagit ka, Mak. Dinagit ka, Mak. Dinagit na. Pero pwede mo Ay, siya. extend ba? Oo, ma-extend ko man siya I-extend na kay. to. Wala si Shal. Extended. Then, papiliyon ka, pool or beach? Beach. Kay? Beach kay dira na to ma-relax atong self. Yun Sa na pool na. niya, hindi ka ka-relax. Ayaw kay maituman ta. So, maputi ka sa beach. Dili, maka-relax lang siya. Iskin tapos maka-uli pa dyan sa like, upo na to, hilana, sit. Huwag mahihiyang magtanong Like, upo na to, hilana, sit. kung may right med pa nito. Like, upo na to, hilana, sit. Pag may kailangang gamot, huwag mahiyang magtanong kung may right med pa nito. Like, upo na to, hilana, sit on. Grabe kayo. Ha? Isa? Shout out. Shout out? Uy, mag-shout out ka? Sige, go. May request, shout out to girls. Shoutout ako mga ka-YFL. Nasa Karay-Karay, Katmon, and also, Paano kayo ganyan yung mga request actually sa layo sa camera? Then gusto sila magpa-shout out. Sige, tayo sa tagsaan na sila. shoutout to Camille Dabuco, to Maykler Matugas, to JP, to Francella, to Zaidi Hamin. Hi sa inyo. Sige, thank you girl. Jima Kabakang. Bisayang Paki. Okay guys, sinabi na nakpan si Luke. Si Luke from Diocese of Naval. Di ba nag-Diocese of Naval ng Hadlaw ay? Kaya ako ng pangutanay, kung sa'yo plan mo for this summer? Ay, huwag lihok. Di alam ka. Plan for summer. Kaya mo yan, kaya mo yan. Nakulbaan siya guys, kay question and answer portion, magod siya. Then proceed. Ay, dali na! Sign language, without sign language. Jima Kabakang. Wala, 3, 2, 1. Excuse me. Are you honest? Hello. Pero, you shopping. Tupod. Ay, saan mo? Pero friends mo? Hindi, magkasal. Baka lang lang. Cousins mo?
Sure. Alay, fairness, first time ko na naka-interview of twins. Busy pa ako sa siga na lang. Nasaan ako siya? Oo. Kaya ako yung question. Ay, binuin sa names ninyo. Hi, I'm JC Valiato. Sige, amo na lang yan. I'm JP Gallego Sumares ng Top Imperial, Stanford Smith, Gonzaga, Gonzales, Garcia, Constancia. Thank you. Hi, I'm JC Valiato. Ang question is, kasi plan nyo for this summer? Magpa-sexy. Hoy, sa kaya lugar na magpa-sexy, baka ang sila may mabilin mo. Road trip. Ano, dinatay mo? Pareho trip? Dili. Dalikay. Gawa mo ba? Ayaw, dahil pareho na magnaong, dahil. Ay, kung glove na. Beach or pool? Ikaw? About chairs. Oh my gosh. About shoes. Beach na lang. Ako pool. Pool ako. Okay, parang lang matbanggit niya. Okay. Sure. Sure? Beach or pool? Gano'n ito? Pool. Kay? Balga? Ludo ko ng Rocky. Ikaw na, ganong beach man, be? Eh para, oh my God, maraming tao kasi sa pool. Huwag na lang. Woohoo! Oh, beach na lang. Hala, Traitor match. Sige, next thing is, sexy or chubby? Sexy. Wow! Nagunahuna pa mo, ha? Sexy. Sige, ako na lang chubby. Wala tayo mahimuan na. Sexy. Salamat kay cameraman na sa pag-focus sa among mga lawas. Sige na, salamat. O, kung sa mga twins, gano'n. Guys, Falcon. guys, birthday mo ugmak. Ang regalo, andun na lang ha. Thank you. Alis sa ulo pag... Thank you, Falcon Twins. So, Jima ka ba kang? Busy ang bakit. Okay. Ah, excuse me. 안녕하세요, Lily. Sige, by the way, say your name. Mong name? I'm Camille. Camille from Daisa South, Naval. And I'm May Claire from Naval. Wow, puro mga Naval ako mga interview. Then ako, Naval rin ako mga viewers. Then, number question is, is it planning for this summer? Ah, mo ba? Okay. Food trip na. Trip? Papapiliwan mo, beach or pool? Beach. Beach? Wow, beach! Ay, pagikan ako ha, niya pagikan. Ay, Ganong beach man. ay, ngayon ang view. Yeah, I can wear two-piece. Oh, watch out guys. If you want her FB profile, comment down below. Ako siyang pangitaon sa Naval. Center post. Chubby or sexy? Sexy. Sino? Pilas ako ninyo eh. Balik ko. Yan naman, yan yung sexy. Yan, aware of two-piece. Oh, God, syempre. So ikaw? Kay chubby sexy. Oh, doc. Mas may sure you have a chubby Sa sexy. chubby ko na yan. Thank you so much, girls. Sa Jima Kabakang. Bisaya Baki! Interviewin sa tama kadali. Sige na. Okay guys, namin yung mga nadakpalasan. Ako yung paila-ila si JC and Ninyo from Archdiocese of Cebu. No? Yes. So ako rin pang tanong, kasi planan niyo for this summer? We're planning to go to Camotes Island. Oh, so sure. Been there, Agdong guys. Nice. Nice eh. Ikaw? Balik ko ba tayo? So kung papilian mo, pool or beach? Beach. Ikaw? Nga naman. It's more in touch with the nature than the Aside sa nature, unsa pa yung gustong makita sa beach? Prangka kayo! Prangka kayo dahil. Aside sa nature dahil. Ay ko glove ka sa nature dahil. Ay kapila si nature. no one, nothing but the beach. Oh, sige, ako may akasam. Ikaw! Anong beach? Beach? Sige. Alam, ikaw ilamig kay katawa. Kaya makita kayo magkatawa. Beach, uwi-ulit lalain. Hindi, para sa sand. Sumusog ka, uy. Ang sand. Mapatang. Sige. Chubby or sexy? Okay. Chubby. Kaya nga na, ikaw sexy nga naman. Kaya, Mas very good sexy kasi sa show. ikaw, anong chubby? Sabi kayo makakuha mo siya, bro. Anang... Yung makuwangan ka nung kung magsutan lang para nagawa. Dili ka na. Yung siya tanawon.
Oh, sa klase ka chubby mo na, oy. Ay, hindi siya as in chubby ka. Chubby is the new sexy. Chubby is the new sexy. Yung anong saksi man ka? Wala rin ako rin yung defense niya. Yeah. Supportive ka, friend. Okay guys, thank you so much. Yung Jima Kabakang. Bisayang baki. Sige, salamat. Sige nga na to. J-Mar, Christine, sorry, Christine. From Cebu. Oh, ako rin yung question is, kung sa'yo planning mo for this summer? My plan for summer is to do summer escapade, you know, hashtag summer talk. Oh my gosh, you're so posh. Oh my gosh. Ay, so, Papatiliwin ka, beach or pool? Beach. Kay? but not the Hugawan ha. Katong mga Beach yun, beach. okay. Hindi namin mga beach yun nga. Overexploited na kay nga beach. Kaya mga hidden beaches kay para malimpyo pa ang beach. Malimpyo ang beach, hindi Hindi, kalimpyo. limpyo pa ang beach pa. Paminaw good. Ikag-interview nyo ang karo. Chubby or sexy? Of course, sabi. Kaya Anong na. nandis? Sabi Thank you so much. Jima Kabakang. Sayang baki. So, mo to siya guys ang mga opinion sa atong mga youth, minapos sa Regional Youth Day. O ikaw, unsa may plano nimo for this summer? Papiliun ka, pool or beach? Sexy or chubby? Once again, this is Elfie. If you're watching this on Facebook, please go to my YouTube channel and subscribe. It's Elfie Rain. And once again, this is Elfie Rain saying, Jima Kabaka! Di sayang bakit? Thank you.